So the study of analysis of variance focuses on the differences between groups and within groups. Kasi last time, we have discussed central tendency. Pinag-aralan natin ang tinatawag na mode, median, and mean. Ang pinakamahalaga doon ay yung tinatawag na mean o tinatawag ding average. Aside from that, pinag-aralan din natin ang tinatawag na standard deviation or mean deviation, na ibig sabihin, hindi lang yung pinaka-average na sagot ng mga respondents ang ating kinukuha bilang generalization of all their responses doon sa ginawa nating survey questionnaire, but as well as other answers, no, that deviates from the mean. Ngayon, we will be studying analysis of variance. It is an example of a tawag dito, inferential statistics. So tapos na tayo sa tinatawag na descriptive statistics. Okay, papasok na tayo sa inferential statistics na ginagamit at gagamitin nyo next SEM depende sa research nyo. So one type of inferential ay tinatawag na ANOVA or analysis of variance. At dalawang uri ang ANOVA, kadalasan na tinuturo ay tinatawag na F-test at yung tinatawag na T-test. So again, uulitin ko, may purpose ang ating pag-aaral na tinatawag na ANOVA because the ANOVA will answer the hypothesis. If the null hypothesis is, for example, there is no significant differences between the three groups. Sa Tagalog, walang pagkakaiba sa mga sagot ng tatlong grupo o dalawang grupo. Pero dahil tayo ay gumagamit ng tinatawag na F-test, kahit tatlong grupo ay kaya niyang sagutin. Halimbawa, I'll give you a very easy to understand na example. Let us say ang YUMS na grade 12 ay hinati natin sa tatlong grupo. Okay, yung tatlong grupo ay eto, nagre-represents ng kulay green. Tapos may kulay pula at may kulay blue. Let us say, etong numbers na ito, 2, 3, 7, 2, and 6, ito ay mga grams. Bakit sir grams? Kasi yung tatlong grupo, ang bawat isang grupo ay 5 respondent o 5 tao. Okay? So total nila ay 15 na respondents pero hinati natin sa tatlong grupo kasi pinag-aaralan natin kung itong mga respondent natin kapag sila ay uminom ng green tea, kaya kulay green yan, ano? Green tea, ano kaya yung madadagdag na weight sa kanila in terms of grams? So ang green tea daw na 5 respondent o the green group ay 2, 3, 7, 2, and 6 grams ang mga nadagdag. Ito namang kulay pula, ang ininom nila ay peppermint tea, ibang uri ng tsaa. Okay? Ang nadagdag sa kanilang grams ay sa kanilang weight ay 10 grams, etc. No? Hanggang 10. Ito namang kulay blue na grupo, no? Itong 5 respondent natin na kulay blue, hindi sila uminom ng kahit anong tsaa. What they did is they normally eat for 1 week lang. Normal diet. Ang kulay pula, normal diet plus may peppermint tea na iniinom every morning and every afternoon. Ganon din ang green tea naman na morning and afternoon. And for 1 week, yan ay ating ginawan ng measurement. Now, based on their measurement, ang tanong natin dito ay kung may pagkakaiba ba yan tatlo. Kumbaga, ang ating null hypothesis, uulitin ko, there is no significant differences between the weights of the three groups. So, parang experimental, pero still this is not non-experimental pa rin ito kasi we are describing it, no? So we're using statistics to answer our hypothesis if we're going to accept or reject. So using the F-test, okay? So pagkatapos niyan, so igrupo na natin sila, kunin natin yung data. The next thing is that we're going to do is kukunin natin yung mga tinatawag na sum of the squares of each of the group.
Okay? We're going to get the sum of the squares of each of the group. Ulitin ko, no? So you have the sum and we will be getting the mean of all the groups. Pero, so, ang una nating pag-aaralan, before that, no, ibibigay ko muna sa inyo yung unang formula to compute for the ANOVA. Ito kasi yung unang formula, guys. Before we arrive at the F value, bago tayo makakuha ng tinatawag na F value, kailangan muna natin daw kunin itong tatlong ito. Ano ito? Una, total sum of squares or tinatawag ding SST is equals to sum of squares between groups o tinatawag na SSB plus sum of squares within groups o tinatawag na SSW. So ito ay unang-unang formula. Before we get the F value, kailangan muna natin kunin yung mga sagot nito ayon dun sa data natin na tatlo. Okay. So right now, ang unang-unang kukumputin dito sa tatlong ito yung SSW o tinatawag na sum of the squares within. Makikita nyo yan sa online ninyo, naka SSW, SSB, SST. Baka hindi nyo maintindihan. So, kaya dapat nakipag-Zoom class yung iba ninyong classmate kasi hindi ganun kadali intindihin yung nasa online. Anyway, so una, ulitin ko, eto muna. So, kailangan natin makuha yung mga sagot na ito. Kailangan makakuha tayo ng mga sum of the squares. So, unahin muna natin yung sum of the squares within. Okay. So, to compute for the sum of the squares within group, which is the first step. Okay. So, kailangan natin muna i-Excel yung data. So, using Excel. Okay. So, using Excel, ito yung gagawin ninyo. I-recreate nyo yung data. Same data. Wala kayong ilalagay na ibang data. I just want you to put the formula of each of this. So, kunyari, ito yung group 1. I-type nyo. Then, i-type nyo rin yung mga data sa group 1. So, we have 5 respondents, 5 additional grams on their weight. Same with group 2. Then, you have to group 3. So, ito, walang formula yan. Wala mo ng formula yan. Tapos, i-type nyo x minus mean doon sa isang column and then x minus mean squared doon sa isang column. Same goes with group 2 and group 3. Okay? Tapos, i-type nyo dito yung sum at saka yung mean sa ilalim. So, ganito ang gagawin ninyo sa inyong Excel para ma-compute natin ang F value. Okay. So, to compute for the sum, type nyo lang yung equals, then sum, S-U-M, then close and open parentheses, and then from 2 to 6, drag down nyo lang, then enter. So the sum of group 1 is 20. Then again, for group 2, equals sum, close and open parentheses, drag down from 10 to 10, then enter. The sum of group 2 is 40. Para sa group 3, equal sum, ganun na naman, ulitin nyo lang. So just get all the sum. So i-total nyo lang lahat. Pagkatapos you get now the mean. Again, para sa mean, ang formula equals average, close and open parenthesis, i-drag down nyo ulit 2 to 6, then enter. So you have a mean or average of 4 for group 1. And then for group 2, ganun na naman ang formula ninyo. Type nyo yung average, then drag down from 10 to 10, then lalabas na yung tinatawag na mean or average ng group 2, which is 8. For group 3, ganun din. Equals average, close and open parenthesis, from 10 to 15, and then enter. Lalabas yung tinatawag na average ng group 3, which is 13. Now, meron na tayong tinatawag na sum and mean para dyan. Ang susunod natin para dyan ay yung tinatawag na kukumpletuhin na natin yung tinatawag na table nito. Okay? So, ang susunod natin yung x minus mean. So, paano ang x minus mean? Yung x dito, siya yung observations. Ano yon? Yung 2, yung 3, yung 7, yung 2, yung 6. So, x minus mean. Yung mean mo, yung 4. So, check out ninyo kung paano. So, equals 2, then minus 4. Then, dito sa gitna ng formula sa B9, if you would notice, lalagyan mo ng dollar sign. Do not forget. Okay?
para pag dinrag down mo from here going down, hindi magbabago yung formula. Okay? So ganun yung pagkuha ninyo. Ulitin ko, yung 2 minus 4 is negative 2. Then lagyan nyo ng dollar sign uli yung B2 dito sa gitna ng B at saka ng 2 para pag din-drag down nyo yan, consistent yung formula. Dito lang naman yan para sa x minus mean. Pagkatapos nyan, you have to sum yung sagot ng mga x minus mean. So, remember na pag inad nyo yung negative 2, negative 1, 3, negative 2, and 2, it should always be 0 para tama yung x minus mean. Dapat laging 0 ito. Do not forget. Okay? And then, pag-compute naman ng x minus mean, okay, then nakita nyo yung kudlit, di ba? Yung kudlit, paano yung kudlit? Ayan. Nakikita nyo? So, to get the x minus mean squared equals mo yung C2, then kudlit, no? Parang ganon. Then, type nyo yung 2. So, lalabas na yan. Yan yung ganyan yung squared natin. Okay. Then, enter mo. So, that is 4. Okay. Then, drag down nyo na lang yon. Pag drag down, ayan na yung x minus mean. And then, isum nyo. So, isum natin lahat ng mga x minus mean squared. So the answer is 22. For group 1, ang tinatawag na x minus mean squared ay 22. Ganon din para sa group 2. Okay? X minus mean. Okay? So 10 minus 8, the answer is 2. Then dito, i-drag nyo na lang uli. Then it should be 0. Okay? Then x minus mean uli, squared. So 2, tapos squared nyo sa 2. And then, drag down nyo na lang using that formula. And then, lalabas yung tinatawag na x minus mean squared sa lahat. And then, isum up nyo na lang. Okay? 18. So, basically, idiretso ko na para sa hanggang sa dulo. Okay? So, hanggang sa group 3. So, ibig sabihin, nakuha na natin lahat dito. So para sa Okay. So, para dito sa group 3, ang x minus mean squared ay 14. So, therefore, nakuha na natin yung tinatawag na mga sum of the x minus mean squared. Ito yon, yung 22, yung 18, at saka yung 14. We need that. Okay? Bakit kailangan natin yan? Kasi, okay, yan na yung pinaka-tinatawag nating SSW. Paanong SSW? I-add natin, so i-type nyo muna SSW which means sum of the squares within the groups. So you have 22, 18, and 14. I-add nyo lang yan. Okay? So pag-add nyo, equals mo lang dito. And then click mo yan sa 22 plus. And then click mo yung 18, then plus sign, then click mo yung 14. So, ang total ng sum of the squares within ay 54. So, dun sa formula, nakuha na natin yung SSW. Okay? SSW. So, babalikan ko uli yung tinatawag na formula natin. Babalikan ko ulit yung formula. So, nakuha na natin tong SSW or sum of the squares within. Ang susunod, ito, yung TSS or yung SST, yung total sum of the squares. Yung gitna, huli yan. Ito muna, so nauna yung SSW and then kinuha natin yung TSS. Okay? So, paano computein ang TSS? Balik na tayo sa Excel para mabilis. Mapakita ko sa inyo. Guys, wag na kayo mag-print screen. I'm going to send it to you naman, yung mga print screen nito. Okay? Para hindi na kayo problema. Para madali yung i-recreate kasi you must have a copy of your Excel ng ANOVA because some of you will be using ANOVA. Okay? So, ang susunod, yung sum of the squares total or yung total sum of the squares. Okay? So, type nyo muna observation. Pag type nyo ng observation dito, yung group 1, copy-paste nyo 2 to 6. So, copy, then i-paste nyo dito sa ilalim. Pag-paste nyo. And then, for group 2 ulit, copy nyo yan. Okay, and then paste nyo dito sa ilalim ng group 1. And then the group 3, ganun din. Copy nyo rin lahat. Okay, and then i-paste nyo dito sa ilalim ng group 2 ang group 3. So, buo na yan. So, sa isang tinginan, isang diretso lahat ng 15 observation.
Then you have to compute for the average or the mean equals average, close and open parentheses, from 2 to 15, i-drag down nyo yan. Pag drag down nyo, then enter. Pag enter, so 8.3 is your average or also known as your mean. Now, pagkatapos, you have to type x minus mean. So gagayahin mo itong nandito sa taas, itatype mo dito sa ilalim. Okay? So you have 2 minus 8.3. So the answer, and then you put $sign between B and 28 para di magbago yung data. And then from negative 6.3, i-drag down nyo na lang yan hanggang sa ilalim para makuha lahat ng x minus mean. Pagkatapos, yung x minus mean squared, type nyo rin ulit dito. So gagayahin nyo lang itong nasa taas dito sa ibaba. So x minus mean squared, okay? Pagkatapos niyan, squared natin itong negative 6.3. So, i-click nyo yun. And then, complete. And then, put 2. Then, you have 40.1. And then, drag down mo na lang sa ilalim. And then, i-add natin lahat niyan. Yung x minus mean. Okay? Tatype lang natin yung sum. Then, equals. Ito yung in-add natin. Sum. Close and open parentheses. Hanggang sa ilalim. Then, enter mo lang. And then you will have the sum of 257.3. Ano na tawag dito? Ito na yung SST o yung tinatawag na total sum of the squares. So basically, nakuha na natin yung SSW at yung tinatawag na SST. Okay? So again, using the formula, ito yung formula natin. Ano? So nakuha na natin yung SSW which is 54. And then we have also the total sum of the squares which is 203. So to put it there, so ilagay na natin. So you have 257 pala dito, 0.3. And then you have 54. Okay? Para makuha yung sum of the squares between groups, i-minus mo na lang yung tinatawag na 257.3 sa 54 para lumabas yung tinatawag na sum of the squares between groups. Okay? So the answer of the sum of the squares between groups is 203.3. So eto na yon. Nakuha na natin yung tatlo. Okay? So to sum it up, wait. So, eto na. So, nakuha na natin yung tinatawag na sum of the squares within groups. Ito muna yung nauna. Tapos yung total sum of the squares yung ikalawa. And then yung ikatlo, minus na lang natin itong dalawa, itong 257.3 sa 54. Then, ang lumabas ay 203.3. That would be your SSB. So, okay na. Compute na natin. Ang tanong, sir, tapos na ba? Nakuha na ba natin, sir, ang F value? Wala pa. Hindi pa tayo nagsisimula sa F value. Ngayon pa lang natin pwedeng gawin ang tinatawag na F value. Okay? So, ang susunod natin gagawin ay i-type muli yan sa tinatawag na Excel. So, again, um, so, i-type lang natin, kunin na natin. Total sum of the squares, eto yon, yung 257.3, isulat nyo dyan. Then sum of the squares within, eto yon, yung 54, lagay mo lang dyan. Then sum of the squares between, minus lang natin yung 257 sa 54, lalabas na 203. Ang susunod na trabaho natin, eto na yung second step. First step pa lang yung ginawa natin. Ito na yung second step. Hanapin natin yung tinatawag na degrees of freedom. Okay? So, kukunin na natin yung tinatawag na degrees of freedom. I-diretso na ako. Okay. So, dito na tayo sa tinatawag na to compute for the degrees of freedom. Ayan, nakita nyo sa ilalim, di ba? So, under the sum of the squares between, may degrees of freedom sa ilalim. Tapos dito sa sum of squares within, mayroon ding sariling degrees of freedom sa ilalim. Ang tanong, sir, paano nakuha yung 2 na degrees of freedom para sa sum of the squares between? Ang formula, ulitin ko ha, kung may notes kayo dyan na pangsulat, isulat nyo. Ang degrees of freedom, ang formula ay groups minus 1. Yung minus 1, constant yan. Ilan ang grupo na ating kinukumpara kung meron silang pagkakaiba o wala? Yung 3. So, ilan yung grupo? 3. Minus 1, the answer is 2. So, alam na kung paano nakuha yung 2, di ba? 3 minus 1. 3 groups minus 1. So,
203.3 divide mo sa 2, ang lalabas niya ay 101.667. Sunod naman, dito naman sa sum of the squares within groups, okay, may sarili siyang degrees of freedom. Remember, ang SSW is 54. And then, paano sir nakuha ang degrees of freedom ng SSW? Ang formula nito ay simple lang rin. Observations minus group. Okay, ulitin ko. Ang formula ng degrees of freedom para sa SSW ay observations minus group. Ilan ang observations? 15. Bakit sir 15? Kasi 15 yung respondents. So 15 observations. So 15 minus groups, ang grupo natin, ginrupo natin sila sa tatlo. So 15 minus 3, the answer is 12. So ang dalawang degrees of freedom natin ay 2 at saka 12. Okay? So we have 2 and 12. So pag dinivide mo na yung 54 sa 12, lalabas ay 4.5. Ang tanong, sir, nakuha na ba natin yung F value? Hindi pa. O, eto na. Pag kinuha ang F value, so eto na. So this is the F ratio. So the F value is 101.67 divided by 4.5. The answer is 22.59. Eto, ngayon pa lang natin na-compute yung F value niya. Okay? Ngayon pa lang natin na-compute yung F value. Okay? So ano sagot ng F value? 22.59. Now, ano yung susunod na step? Okay? So dito sa Excel, if you would notice, ayan. So, sinulat natin dito. Ayan, naka-formula lang siya dito. Same thing sa ginawa. So, ang F value natin is 22.6. So we have the degrees of freedom ng numerator dun sa taas, yung groups minus 1 is 2. Then denominator, observation minus groups, which is 15 minus 3. The answer is 12. Okay? So dinivide lang natin again, tapos lumabas na yung F value, which is 22.6. Now, I'm going to share you, ano sir ang purpose ng F value? Ang purpose ng F value ay kailangan i-compare natin itong 22.6 sa tinatawag na critical value. Ang tanong, sir, saan kinukuha ang critical value? Okay? So, eto na. Stop ko muna yung share. I'm going to share to you another ano ba to? May i-share ako na table na kung saan doon kinukuha ang tinatawag na critical value. Okay. So, I'm going to share it to you. This one. Ano nakikita nyo dyan, guys? Anyone? Wala, sir. Eto, ano nakikita nyo? Yung discussion po. Okay. Wait. Ulit. Ayan. Ano nakikita ninyo? Sundan nyo to, guys, ha? Kasi nasa OED to, eh. Sharing, sir, yun lang. Ano? Ano? Sir, wala. Itim lang sa akin. Oh, sige. Ulitin ko ulit. Nag-ano siya, eh. Ayan. Ano nakikita nyo? Wala pa din, sir. Wala pa din. Meron, sir, yung F distribution. F distribution. O, so sa iba may nakakita na. Apo. Okay, so eto, guys, ang susunod, ulitin ko ha. Ang first step is to compute for the SST, tapos is equals to SSB plus SSW. And then, pag nakuha na muna natin yung SSW, ang susunod yung SST, at yung ikatlo ay tinatawag na SSB. Pagkakuha niyan, kukunin natin ang tinatawag na degrees of freedom, okay, na ang unang degrees of freedom ay tinatawag na groups minus 1, at yung isang degrees of freedom ay observation minus group. Pagkakuha niyan, kukumputin na natin yung tinatawag na F value. Okay? So kailangan nyo sundan kung paano makuha yung F value. Pagkakuha ng F value, kukunin na natin yung tinatawag na critical value. Sir, saan kinukuha ang critical value? Ang critical value ay dito kinukuha sa tinatawag na F distribution table. At alpha,
10%. Ibig sabihin guys ng alpha na 10%. Yung 10%, it is the significance level. Ano ibig sabihin? 10% mali, 90% tama yung ating ginagawang statistics. Kasi sa research, normally, that the statistics ay binibigay niya 90% accurate yung ating sasabihin. At least 90%. So, ibig sabihin, sir, walang 100%. Wala. It's always 90%, 95%. So, either at 10% na tinatawag na alpha o at 5%. Ibig sabihin nun, 90% tama o 95% tama. Or 10% mali or 5% na mali. So, pagdating sa F table, ang ginagamit sa research ay yung F distribution table at 10%, alpha 10%. So, napansin niyo dito sa table, guys, okay, may DF1, no? Nakikita nyo ba? May DF1 dito sa taas, may DF2 dito sa gilid, no? Anyone? Pwedeng may magsalita? Baka mamaya hindi nyo nakikita yung sinasabi ko. Meron, Opo, sir, nakikita nakikita po. Okay, good. Sa Nakikita DF, po. okay, sa DF1, makinig. Sa DF1, ang formula natin sa DF1, ulitin ko group minus 1. Ang group natin, tatlo. Minus 1, 2. So, dito ako sa 2. Dito ako titingin sa 2, dito sa taas. Pagdating naman dito sa DF2, okay, ang formula natin dito para makuha ang degrees of freedom ng denominator na sinasabi ay observation minus group. So, ang observation natin ay 15 minus 3. So, ang sagot ay 12. So, ang ating intersection ay sa 2 at saka sa 12. So, ang sagot sa critical value ay 6. Nakikita nyo ba to? 6.9266. So, nakuha na natin ang critical value sa F distribution. Pag hinanap nyo sa internet, yung table na ito, nandyan lang yan sa Google. Type nyo lang F distribution at 10% or alpha 0.01 or simply F distribution, lalabas na yan. Okay? Kahit sa ang Google, kahit sa lalabas dahil nasa internet lang naman ang mga table ng statistics. Okay? Algorithm kasi ito eh. Okay? So, you have 2 and 12 tapos the answer of the critical value sa ating pinag-aaralan ay 6.9266. Ang tanong, sir, ano ang implication niyan? Sige. So, pupunta na tayo sa tinatawag na implication. Okay? Kasi kailangan maintindihan ninyo, sir, anong purpose niyan? Di ba? Anong purpose niyan? Nakuha na natin. So, ngayon, para saan po yan, sir? Okay? Wait lang Hinahanap Sir, ko picture mo nakikita ko, sir. Ano? Picture nyo po nakikita ko. Oo nga, inalis ko yung share. Wait lang. Sorry po, sorry po. Hinahanap ko yung isa ko i-share. Hindi ko makita. OMG. Diba? Poro man hanep. Anyway. Andito lang yon. Okay. Dami kasi nandito sa ano ko ang daming nandito sa aking forms. Wait lang guys So, kailangan natin makuha yung implication ng resulta. Okay? Okay, ito na. Nakita ko na. Okay. Ano nakikita niyo guys? What do you see? Sir, itim talaga sa akin. Hala, bakit nangyari sa iyo? F value. Oh, bakit nakikita? Anyway, mo, Aliana, isi-send ko na lang. Makinig ka na lang mabuti. Thank you, sir. Isi-send ko naman ito sa inyong GC. Thank you, sir. Kasi i-recreate nyo sa Excel yung data. Same data, wala kayo dadagdag. Gusto ko lang lagyan nyo ng formula para masundan nyo kung paano mag-compute ng ANOVA. Anyway, nakuha natin sa F value ay 22.59. Okay? If you still remember. Kinuha natin sa F table naman ang critical value.
Okay? Paano kinuha yung critical value? Uulitin ko. Using the F table. At paano, sir, tingnan yung sa F table sa pamamagitan ng mga degrees of freedom. Okay? Degrees of freedom numerator, degrees of freedom denominator. Anyway, so nakuha na natin yung dalawang value na ating i-compare. Bakit? Kasi ang ating null hypothesis ay ito. There is no significant differences between the three groups. Sa Tagalog, walang pagkakaiba yung tatlong grupo. Although yung isang grupo umiinom ng green tea, yung isa peppermint tea, yung isa naman walang iniinom na tsaa. So ang tanong, may pagkakaiba ba? So paano ang ating condition? If the F value is greater than the critical value, sabi, reject the null. If the F value is lesser than the critical value, accept the null. Tapos ano resulta? So 22.59 is the F value ay mas malaki or greater than the critical value. So ano ang masusunod? Ano ang mangyayari? Reject the null hypothesis. Ano ibig sabihin pag nireject natin yung null hypothesis na there is no significant difference? Ibig sabihin, we have to accept the alternative hypothesis na there is significant difference. Ibig sabihin, mayroon talagang pagkakaiba doon sa tatlong grupo. Ang tanong, sir, ano yung pagkakaiba na yon? Doon mo nababalikan yung tinatawag na mean. Ano ba yung pinaka-mean ng mga sagot nila? Okay? Yun na yung pinaka-significant difference. I hope you understand. Okay? So that's it. That would be my topic for today. You have any question? Any clarification? So balik kayo kasi magpipicture pa tayo para sa attendance ninyo. Do you have any clarification on the F test? Lahat ito nandun sa ano nyo, kung nagbasa na kayo ng research nyo sa online, it's already there. Ito yung topic ninyo. Okay? Any clarification? If there's none, so Kailan po ipapasa yan? tomorrow evening, Excel, on my Gmail. Kaya nyo yan dahil naka-formula lang? Yung ibang ang klase ko yung PR nga natapos nila within the same day. Gabi lang nag-send na sila lahat. Ang bilis nga eh. Kasi madali lang kasi siya. Maintindihan niyo basta nagawa niyo yan. Kasi same data, lagyan niyo lang ng formula. I'm going to send it to you later. Yung tinatawag na mga ang tawag dito. Yung mga screenshots ng data. Para di kayo Okay? So, kung walang tanong, naku, less than a minute na lang ito, mapuputol na. Anyway.